Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken dragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak ko iti masakbayan. Programa nga pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga ti surat ti makasalitaan kapamilya ni Edwin. Dear Manong Nemi, nalukag ti turog ko Manong Nemi idi agriring ti cellphone ko. Diyak man amo, luapi kami nga sangkong initip, luapi nga sangkong in silent. Pati ti asawak Manong Nemi ket nalukag, iti panagkutik, nga panagbalikid ko, nga panangalak, pananggawat ko ti cellphone ko. Ti asawak ka ni Mirna. At damat Manong Nemi ni Angel nga anak mi iti bangir nga kwarto. Grade 2, suna. May mesa pa lang tanak ni Manong. Nagring man ni Manong Nemi ti cellphone ko. Sinong bata? Hello. Ay, Mr. Bernardino. Sir, sorry no. Nalukag ba ti turong mo? Kasting oras. Sino ka doon natin, sir? Ay, ni Kapitan dito eh. Hindi na mga barangay tayo. Nanong mga kapitan di barangay tayo. Ay, Kapitan. Naalaya mo ti cellphone number ko. Amin nga head of families kat kinid daw mi idi nga isubmit yung ka na kami di barangay hall. Di calling number yun. No, just in case. Kasla ka na ito, emergency. Abi kami ti Kapitan. At nasa na ka naginitanod mi nga nakaidang nga lakay ti kalsada. Ganito kasarita da, sinuso na. Kino aping ada iti ito nga lugar. Dedanagan mo, sir. Edwin Bernardino. Tinakamat na. Tatang mo sa. Kaso nung nakadano ni tatang ko nito eh. Inutayan na tang, Kapitan. Alam ito barangay hall. Dan sakit di sa kubahinit na, tagtag-tagar-gar. Diyos ko. Sir, Kapitan, please man lang. Imbas nga si Kumanida, mabaling ka din nga. Iyag yun dito eh, di ama. Nuisuman nga peso. Sige. Sige, sir. Edwin ko na yung tagkata, Kapitan. Sige. Itamad lang. Iyagmit na. Sige. Iyuray ko. Manong Nemi, tagadtoy nga barangay ti asawak ni Mirna ket na ikamang at dito. Di ba kasdawak? Kasano ba nakadano ni tatang? Bimangon Manong Nemi ni Mirna. Nga, itatang ko kan. Sigurado nga tang amam da dyan. Di ba, hindi nagkasarta ka. Saan nga di matandar? Saan nga matandar kapag naira na hindi nga masakit. Dito yung nagkasaranta. Imbas nga di lugar niya. Tsaka mo ti sabot kapag nagurang ti panakaamok ti family background mo. Edwin. Sige. Sabatin tayo da. Templa ka magkiti kape.
Mga sagana ti kape, kapag kapean taman, di kito mangitulo dito kinitatang ko. Please mo na, honey. Sige, sige. Hindi ada mangikon nga logan manong naming nga masdag ka nagsarting iti sangot ti balay in lukat kontrida o ada man silaw manong naming iti poste ti sangot ti balay ket mabigbig kon ni kapitan talo nga tanod ken ti iris-disag da manong naming nga nakutong nga lakay. Diyos ko, manong ka din nga tawin nga saan ko nga nakita ti amak. Ken kasanot idadano na dito eh. At bakpak na manong nemi. Sinabat ko yan. Edwin, kapitan. So ito malasim mo, amamit lang. Awan ti makita yung identification na, kapitan. Amamit. Arwatan na, dagiti adda ti pag na. Pakpak na. Tatang? Ano ko nyo? Pasmado ak. Anak. Uweng siyak ni tatang mo. Kapitan, tumanong kay pay. Manong nemi, binitibid ko ni tatang ko. Kadkabot ang barigatang nga magna. Sinakuroy ko ni sunang inserek iti uneg. Sa ako ipatugaw iti sopa. Pag isumatan manong nemi nga may dasar ti asawa termos, ti kape. Manong nemi indemplak met ni tatang iti kape. Jak kape anak. Mabisinak kiti. Ala. Mahal. Kapay. Mabising ka nun tatang. Ini tadarmuar manong nemi itigmay sa kwarto ti anak ko nga ni Angel ti anak ni. Daddy, Mami, Apay, dano mat da kapitan, kaya nagiti tanod. Una anak, may din tulad ni lolong mo. Lolo? Sino nga lolong ko, daddy? Kaya daw matandi, lolong ko nga ama ni mami. Ni tatang ko. Iso dito. Ay, lolo? Lolong ko? Apay kasat lang ano. Apay nga nakukutkutong kan, apay tatagargar. Malamin siya, daddy. Nga malamin nga talagang hasta kanot lang, hana. Mabisilag. Honey? Abay. Sige. Kapitan, agkapi ka lang Kaya nadamat napalaman ng bed. Pinalamanan ti asawak. Dahil naman pakaunin ng tatang ko, kit mabising ka, no? Umekan, lamang na kayo. Hindi kayo makabag na? Kapsutag, anak. Sige. Bagatan ka. Ay, Angel, anak. Umaga. Kuyugan, anak. Pakanan ta ni Lolong. Sige, daddy. Sige. Manong nemi, iti pagunyak ti asawa. Iso kumati rumbeng sang kadi. Nga mga sikaso kini tatang ko. Na siyempre siya ti sumango kada kapitan. Diyan po nagpeksa ti panagyaman ko kada kuhada. Ngayon, di na nga tanga maawatan, ti kahit kung saan. Timblastar ko nga nagtugaw ni tatang manong nemi, hindi kat ko bakit din ti bakbag na. Tapno ni kasagot saan nga basal sa
Ni Angel manon nemi itinangi kagana ti kanan na. Kaso nakaado na dati. Masit lang. Masit di makmakan di lakay. Ken, idadan ko kanila ti siyang data itay. Dati guna, sinigang. Sige, idadan mo. Talisto lang. Nagtutur ka tatang ha? Nagtutur ka. Di makadakas manong nemi idikak ti Kotsara. Kambay taklatan. Ay, makalakat pagbuguan ito. Nagrugit ti mayo. Agor ka tabuguan ta. Sabunan ti ima na. Inananusak inas asikaso ti amak manong nemi. Tultulungan nakmet ti anak ko. Jadi manganen. Daddy, marigatan nga mga ni lolo. Ni, iwara-wara na. At tagtagar mo kami ta ima na. Tan, anak ko na natin, mayo aya. Pasmado. Nireroon ano sa anak nagtumar, diagas ko. Susapot. Titik makawatan, kasano nga nakadanon kayo dito eh? Kit, manipo didi, nag-asawa kayo. Iti-asawa. Nga sa anak nga naka-atandar ti kasar ko. Ta, madamaki di masakit. Hindi ka man lang nagsubsubli nga si marongkar kanya ka na. Kit agmumot nagmay sak. Nabagbata nga tayo di danahan ang iyo. Kaya mo agad as-asikas mo na kayo ni Lydia. Tiburudak tayo. Maminsan lang nga umay di makalawas. Ni Lydia nga, burudak, isot, adat asadag yun, saan ka di? Uway, isot tinagbalay ti asadag. Ayun na magdatan. Mga tawanan ni Angel. Di siyam nga tawanan nga. Uway, siyam nga tawan. Binaybayan lang. Napanan ng Lydia. Nagsinaday ti asawa na kitawamat ni Lydia ijay. Pimanaw. Alangan ba't nga jay kayong mo. Iti mga nga sikaso kanya. Uno di kita apukok nga anak da. Digat pinanawan yun di balay. Di pamilaos. Tawanin. Dahil dinapigsa nga bagyo kit rin puog na. Nagigyanan nyo maron. Agalala, tuwaka na kitika, bagyan tayo. Dinagmat manusan, tadyak mat makatulong. So nga nangarami, nagtikalapaw ko, tinarpog nga balay. Sadyaya. Alam nyo nga rin pinagbiag nyo. Ya digdi kakabsat ko nga tumangay. Ya mumit nga at ayot ti ayanda. Ken ni sang kapirgis nga surat daw malat na ipatulod ta kanya. Kinori ka. Pasensya kayong tatan. Ti amo kakit na talaga ti kasasadyo. Kasat kakabsat. Ti burudak ti makambo ka na kayo. Saan ka dihakas ta? Iso nga rin nga adda ni Lydia, iti asidagyo. Tamo ka ang mga sikaso kada kayo ngam kunayo at nga pimanaw. Daddy, anak, adda ka palagan dito. Kiton, dingding istorya ni Lolo. Ala, api namin nga pinaypayan nyo ni Lolo. Dagayam lolok keng ka, damo katawan. Sige, bantayan ni Lolo ma. Ni ata pala da kapitan. Sige, daddy. Ay, tatno napimpit na slangin nga makapangan. Lolo, subuang ka langin. Mga arak tikot Sara, kakumot Sara at talakanem sa subuang ka. Gawa na ka po. Iya, ay nasayaat ka nga po kuno kasta. Da mo nga si kasuan na. Dagiti kapukok sa jay. Nagkapuak kita. Mapandak pa'y bat-batun no ko. Ya? Dagiti apo ko yun. Tika-tika sinsin ko no ko. Ayan, Lolo. No. Sige, anak ha.
Isa kang mga sikaso nga kinilolom. Ay, pasensya kayo, Kapitan. Ay, nakakapay kami ni Edwin na mabalimin mo agsubli di barangay hall. Sige. Kapitan, thank you. Tanod, thank you. No, ada problema na yung barangay. Ago na lang kada kami na ka. Ay, ko na. Naroon na the project kada pamilya kita solicit tayo. No, matungpal na niya man na project. Sa may sa, ang panuray kam lang kada iti punto ti barangay at talagang narigat. Gamot tabasin mo lang ti share tayo. Sa milag ko ti iti politiko nga tumulong no kasta nga dandanin ti eleksyon. Hindi makapanawan manong name kapitan ka nagitan. Sweetheart. Tapi kasla awang ganay kay mo. Madingar ti bagik na nasinga ti turog ko. Ay, anang arutan? Ada rito yung natatan. May nayon, nga may budget. Sa kastabi tilang ana. Bagaimana marut yung kuha na? Dapat bakante ang kwarto. O rin lang doon nga bakante ang kwarto. Pag kwartuan, kaya na nga ron. Alangan mo nga dito sa alas pagturugan na. Sweetheart, tatang ko iso na. Amok ang tatang mo. Tanakitak ba't iti? Insarong karnak di balayuhan. Nga mapalatad to'y. Ni ading ko nga Lydia, isot bordet, adalang ti abay ti balay, agkakarumada lang. Sigun ka ni tatang, nagsinad ang agasawa at pimano sa dyan ni Lydia. Di at kayo nasawan, pinanawa na ni tatang. Sana nga mapan makikita. Within 9 years, nga awan ti mga asikaso kini tatang. Ngamukla kumaanga, awanan sa dyan ni Lydia. Siya kumati naman nangalak yung kuha na. Kaya dito mga kapsat mo. Adayot ayanda. Siya lang ti kasidgan. Iso nga dito itimayan ni tatang. Ano ulit ito mas pasamak yung kuha na? Gabuta mangan agkamot agtagtagargarmad di ima na may warwarsin na kanin na subsubuanin ni Angel Suna. Anak? Pati anak ta, may ramraman. Nagkakuri ka. Saka din ka ditirik nam? Nga dadtoy ti ama? Ay. Nagrigat nga si kaswad. Nagrigat nga si kaso dito yung balay. Dapat ti anak ta. Nga naskin nga si kaswad. Sa may raman pa ti amam. Nga si kaswad nga nakarkaro pa yung ubing. Anang harod, siya mga sikasok yung kuha na. Siya tagtrabaho. Alam mo, mabaling nga siya mga sikasok yung kuha na no adak dito yung balay. Ay no awanak nga eh. Pinawang kami ni Angel, tagbasbasa mo ni Angel. Di ka duduwa kam no kuha, kaya tatang mo, tagbati dito yung balay. Kaya umot sa maning obram. Kaya nando kumat pakasikasuan na. Siya timang digos kang kuha na. Basta, amo problema ti pa nagdigos na. O siya ito magdigos kang kuanan. Tila po, kita no anyat problema na sulbaran no anya matikayat na. Mir na. Apa kasta ka? Tamo akit. Gamong kita niya. Kapamilyak ni tatang ko. Katugang ang misuna. Masadag anak ko man. Ape ka di mami, daddy, ape ka papa kayo. Kaman mo kini mami. Hindi ta siya takim baso. Ape ka pa pagkapapaan nyo ni lolo. Awan, sige. Gasubli ako ng silad ko. Silad ta. Kahit konti maturog. Ore si kain dyan. Hindi ka batin maturog. Pwede, ada klase ito bigat. So, marunong ka matin. Edwin, saan ko mabaling na baybayan ni tatang ko?
anak kinuha na Giant Angel. Ato, mara na, Daddy. Sige, kayo maturugan. Sakti maka mga sikaso kinitatang ko. Manong Nemi, sinakuro ko man ang tiyamak ngayon sa rekong iti bakante ng kwarto. Naornos ka na dalos maglanta. Tan? Nabigsakay ka di matlangin ta nakapangan kayo. Oo eh. Pasensya ka yun. Umit sa bali nga papanak. Nga saan nga dito eh. Mo siya ti pagkapapaan nyo, iti asawang. Mabalingin itong bigat. Kita, pamanawak matlaing dito eh. Sa dinurot papanan nyo. No pamanaw kayo. Nakaadado yun tayo hindi kakapsat ko. Uri nga tanong, kang kayo ti pagpilit niyo. Tababang kayo sa diyay. Kasi ano nyo masarakan, kaya di ka pinapnapan. Ako mag-ngarot ti kontak ko kada. Ni surat, kat di na nagsusurat, pagkit amot ko, eksaktong address na. Ngunit, hindi, nag-aasawa dan, timalaw damatan. Dahil laing kiniading mga Lydia tinabati. Ay nga di ag-asawa kan, dito yung tinagdaadan nyo. Ngayon bes ko mga, idjay balay, dito di kayo ti asawak na tatang. Tada pakante mo no, awid na nga lute. Ngayon nagdiswan ti balay mita, dito balay. Ken, ada dito iti trabaho. So nga dito kami. Natalagad lang tirek na kataadamat ni Lydia, iti asidagyo. Nagtulag kami matidi. Nga gabot ay isot buradag, kada isot asidag, kada kayo, di isot magkita kada kayo. Tanon niya man ti problema, no kasapulan ti kwarta, agsurat laing, no, kontakin na laing, tapno mang ipatulutak ti kwarta para kada kayo. Niya manipod mo didi, awat pulos na, awat kong surat na. Diyan man malakip nagsurat. Di mo la, suratan rin na ading mo, kahit kinumustahan at kumamay. Pasensya kayo, tatang. Pasensya kayo. Tatalagad tirik na, kadangarod ni Lydia, kada kayo. Nangim ko na ayaw mat ka nagsinadang ang kasawa, sa nangim madaywan ang talaw, hindi na kayo ba't intugot. Alala, naturog kayo nga natin. Ala, adi yung kahit nasoktante, bado yung. Inas asikasok man ang naming kinitakduan nga, gitarwatin ng aday tibag na. Dapat hindi ba nung madingaangot na manong naming itong bigatang nga tikusik ko na. Sino ka ta? Tibado na, tipantalon na, pinag-short ko, dada-short na. But pa iti briefyo. Pasensya ka na, naktabalat na badbati. Ano? Alay kang ito ka natin, daan nga brief ko. Kung nagatangan kayo ito, nagatangan kayo ito. Nadanan, sukatan kayo. Matulog kayo, ha? Apay bimangon kayo. Kahit ko balantag kararag ka na po, Diyos. Sige. Kararag ka nga ron. Sagbang maturog kayo. Ano, di kararag yung ron. Kahit ko ba hindi nga alain ako na. Ano? Kastoyak mat nga saan mat kan nga makatulong. Lagi di nga pakadiskribuan nyo. Tang, pagyamanan nyo, dapat na piyag yung ipapay na po, Diyos. Tanda kayo dito sidong ko. Ganuan niya man na kita nagkurkurang kada kayong anak nyo. Masunita.
Kasanong arodan no siyak ti po ti pagapapaan nyo nga gasawa. Siyak ti lalaki. Siyak ti mapaturay. Kasanong arodan no panawan na kati asawang kapukat niya. Tatang, sana nga tamat nga ramidan dita. Hamam ka din na siyak ti gapunan no apay nga nagsina dali diyakin ti asawa na. Di kayo mawatan, apay. Di na kayat, dahil manugang ko, nga asawa ni Lydia. Di na kayat diya kayong mo. Nga umay nang asikasuan, ti kapsat mo. Kat kastamat man nun titoy. Banyo, ang pagdanagan nyo datan. So nga, amok ko mga kaidiakit itugot na ni Lydia. Ingam, pamat. Kita mga no sikat pagtalawin ti asawam. Tas ang sikat at agadtoy. Ang mga no, tan, kwartak din ay patakder ka na ito ako, balay. Huwag ngam daga naman tinagdiswan ka. Sakti ba ka mo? Nung pagpili-pilian na ka di asawam. Isuna, unos siya. Hanang at amat aramidin dahil tatang. Diyak, kas pagkarigan niya. Tatang. Mabaling at isungbat mo, no sikat pagsalubsudan da. Kas tamat isungbat ko. Ama kayo. Kat asawak laing ni Mirna. Napatpatek kayo. Isulat nga kunak. No, amok lang ko ma. Nabinaybayan na kayo ni Lydia. Imay kayo kumainala. Imimbag timay ka dito eh. Tapos tagaw na ako tatang. No, anyaman tinagkurkurangat ka na kayo. At tuya ka man sulnit. Saan kayo pumanaw? Asikasuhin kayo. Kabigatan na manong nemi ipadlaw ti asawak nga adda surun na. Samat na dati akas to. Kasla na tayo iranranta ti agdubog-dubog. Mabuong na kita. Abay ngayon, kasla pa nang itupak mo. Diyan ka na nanta. Ana? Nalipatan ka pa yun yung deplan ti kape. Ay, sorry. Sikat na. Mabidlahin. Hindi mo lang nagbasitan, nakita ni tatan. O, kita? Ada na yun yung tubram. Hindi kahit mo sawan. Kahit siyempre, kita ko makit, nagtungaw ka, kape ka, itimplang ka pala at kape, saan ka pala kita at yamam. Kailan nga ro? Nainayong nga obligasyon mo. Nainayong nga yung trabaho. Nainayong nga manggastar ti oras mo. Anak mo problema mong kasyakmat. Sa bagay, napanak iti kwarto manong nemi. Ala, tang, green kayo. Tadigusan kayo. Kaya ito kape, di ba dami ka kape? Naputod latang ang anuman. Tidot mo kanya, kap no mapulutan di. Chat ko. Nanti kaya ito nga rada, kayo tsa. Rada tsayo. Rada. Tiyalat na nga rada na na. Anak agasuya, magpasarting na tatagirgiryo. Kitam na itabag ko. Ang nanagawang di agas dita. Alang nga rada, gumatang to. Di pa kita kayo doktor. Anak. Basta lakit, di makaagas alam mo bitlang arda. Nagtempla, manong nemi ti tsa. Nakalak ti tsa. Una neta. Tsaka pa yung mabaawanan. Tsaka nung tikay tin tatan. O makitam? Ano problema mo? Yakit siyakmet. Sikan to labasitan na nawawanak, mapanagobra. Mga alakat katulong.
tayo sa mga sikaso kang kuhan. Di lamang balin? Nga paanak mo kumamat di bagay mong kuhan na. Malagip mo ka di. Tsaka mo, di ba? Sige, di mo lang dilawal na tan. Nuan niya taramida kinitatag ko. Imun una pa yan manong na nga dinigos ko iso na tapno di kasta kita awan mapukaw dati madi nga angon. Madigos ko manong nemi tinulunga ka nagsukat. Mabigla nga. Paidasaro kang kanan tayo, tamangan tayo dati. Tanga. Tani. Bibusak tumatin nga grubuhat. Kapapanak to bisina. Idagas ko ni Angel iti eskwela da. Hindi na kaya dasaran ti asawak mangmanganin manong nemi ni Angel. Nakasukat pa din. Daddy, makamala daw ta. Shhh. Tada nga ro, tipagbaga kinin daddy. Gapo kinayan lakay, datang alakay. Hala ni mami. Atang ko na mo daw, ni lolo. Shhh. Lala, makamu kami lang agawan. Kinanunong kayo. Kasanod panangangaro datang alakay. Tagtagar-gar ti iman na. Agwara-wara man na. Nagsusapo. Dito di bagaking ka, Edwin. No kaya't mo pagtalim na din ito itintatang mo. Saan tayo kasang-kasang ngamangan? Makadisturbo, nakadagwara, o nawara na. Kasi ito istorya ni Angel. Sinumsubon, nagabot agwara-wara. At akas na ulit agargarita imana. Iaramidam to iso na. Itipagyanan na. Mangaramid ka din talikod. Apang iaramid agpay lang, nagado a kwarto. Ngayon kung asawa, numangan tayo, saan tayo nga kasangsango? Mapamoy kantigwa. Pagyanan na, tayo di latang ito kadanan. Makamuntan. Sa mga tato, mapamuntumot, ornusan din, alusan din, makapangan. Sige. Hindi mo kong pakaringguran. Ha? Angel. Daddy, mangkita kang tulangin ito yung pagluganam. Kung nga mapanagbasa, okay? Siya kung mga nayon ito yung allowance mo. Uray nung maladaw ako. Tumawag ang opisina. Bagang ag-half-day ak lang. Inaksumri ka ito na after lunch. Di ka naksayan ti sweldo? Iti half-day? Pag ko naman ako kayo ti sweldo. Pag ko naman absent without pay, nga? Kariri mo ya. No sa mga kayat, kahit maipturan nga siya kasuwan ti amak, hanggang tagarin, siya kung di makamuking ko na. Nasasayla ko nga, pumalawag dito yun, nasak si magapapaan nyo. Magdar niya tatang-hatang, tuwa kayo. Kahit nagaya man ti pumanaw, apayahan mo palubusan, sumating ka man, Mirna! Pagkita, may pagpakanata, amam, maipturod na kabugkawan. Takay man kami ni mami, apay ngamin kastat ko ayo. Nay, pagkatulungan ta kayo nga gama. Isa man lang ti pumanawan. Name timak dari ti asawa. Siyempre, iti kwarto mi. Kalpasan na. Dainala ng... Oy, pamanam, siya akong nagtalaw. No di mo kaya pagtalaw ti amam. Saan ko nga kinamakampay ti asawa, manong na yun? Ala, daddy, ano naman ito gusto yung mapaspasama? Ibagak magkaming king kaanak, na pumanaw ako. Dahil kat iso ni asawa ti pumanaw. Saan tatang? Nagsumtumad lang na yan. Dito yun. Angel, megan. Paano daddy? Alam ti things mo. Ay, sa dangat ilogan mo. Tayo kalatagbas, ha? Sika nga ron. Asikaswak ninulong mo. Tumawag ang tutupisina. After lunch lang ako ng sulit. Tapos na ako nakita. Sige nga ron, daddy. Sige. Inasikasok ti amak manong nemi. Di makapanganan. Kahit yung natuti kahit yung pagyanan. Di kwarto,
salas. Anak kahit yung Brian. Di talatan likod. Tatang, hagay pumambanaw ha? Kanya nga tanong, dureket jak matemapan ng mabusina. Purahan na klabitahan, tagdiwasak, tagrubuatan. Kalpasan na. Mapagtayo iti klinik. Masikaso ti aham. Mag-iunon niya matinasakit yun. Inasakasok ni tatang manunemi impang ko iti ospital. Inasakaso ti doktor. Doktor, kumusta ti aham? Gangin na ti kapsot na kat kapsot ti nataingan. Naroon na kat samot po na nga nasa asikaso. Nabaybayan nyo ka di, mister? Tama yun? Tsaka mo nga nabaybayan. Intalag ko, iti burutet nga kapsat ko, doktor. Kasapulan na, digito nga agas. Sige, doktor, ito siya tayo tagatahan amin. Inlawlawag namat manong namin, no niya digita nga agas. Ganda ta pasmado nga ima na. Titibagin. Saan ka di mabaling nga may combine so na, doktor? Saan nga makombine na? About, nakitak patenti sa sana. Sige, doktor. Thank you. Di makadakas manong name. Nukibinek. Nakapsot nga magna. So nga ti pagtungpalan na manong. Sa kuruyek di apa. Saan kakita dak, digiti malapsak, digiti masabat kuman. Una di siguro apid di ka agusar ti stretcher. Una apid di ka agusar ti wheelchair. Logan ko iso na anong name iti kotse. Saak na pa ni ti parmasya. Ito yun nag-agumata ka nag-ito yung reseta ng doktor ngagas. Alpasan na anong name ni ayawid ko. Pinagtumar ko no makarugit kayo kahit mapatisiaran, amo yung katabat ng i-plus. Kisbo kayo, kawikulot at kaya dito likod. Nalagay kaya siya pag yan dito likod, doon ito sa ulit. Langig ko na tayong bagay tayo ti asawa. Ngailasin mo ito pag yan. Dito, mga patakder ka dito. Adamad linong na. Mawatak ti kayo sa wanda. No humadaubong yo, di no awan tinagyan na, di sadyay ti pagpanadyo kanya. Ana? Di apay baboy ka nga ron. Dangamin napanak edi nga kapsat ko. Di awanin ni Lydia. Kita bakante nga ubong tinangipanan na kaniya. No, sana ka nga pasal sa di katakwada. Sa jalatan nga itad na kanyak di ka na pinagbalinda ka baboy. Anak, tapno mapasublim ka asawa. Kasi dyan itaramigan. Sa bagay, mawatan kayo tatay. Lopesan ko kumakayat nga ramitin. Nga magkabayatan nga papalaing kayo, nakapsot kayo, okay. Itamid lang nga si kaswag. Mga yabak ti karpintero. Mga ramit ti pan nakabalayo dito. Nagdaradiretson manong naming sa anak nga nga gubra ka rita nga aldaw. Gabo ito na ita manong naming pinaaramit ko. Talistumit lang. Gabo ta ori talong karpintero manong naming nagtitinulong. Adamat semento manong naming tidatar, itilikod ti balay. Tedaan manong naming akatre. Nangala ko rin ti konson na. Dito yung harong tinta nga.
Numakainom kayo di danom, adamat danom yun to'y. Adamat din pa nakasi-aryo. Nakalalis to niya. Ay, dot maramit ti kwarta baro. Tawaroy awam, awari mat no kayat mo. Adda kayat mo, no awan kwarta. Ken may isa, no adda kwarta, ore adda kwarta, no awan ti umay. Agubra. Gusto kasapulan ti kwarta, kasapulan ba ti tao? Malaw na na. Gasto ti ko na. Niyaramin na akong dito. Kahit mga sawin. Saan ako nga makaisturmuhan? Dahil lang umayo pa ng edad at ikanan. Ano kas kasanulaing, adamat ng tumarig na hagas. Kita, masapol nga, agpapigsahat. No, makatulong akbat ka na kayo. Ore medlag kayo, no, agdalos iti sango ko, kaya naglaro at balayo. Sige na. Hindi pa nangal daw mi manon nimi. Talagang tagargalat na di man. Sinumsubwak di ama. Iti parang rabi manon nimi. Adan ni Angel. Daddy, napanahan mo ka ni Lolo. Inaramid at tibalay na. Ano? Ni? Apay? Tinangpal mo di singasig ni Mami? Iso tinapintas ka na sumati kayat ni tatan mo. Ay ni lolong mo. Siya tinungatin tiyan na. Rimuarte anak ko anong naming itapan na dinanon ni lolo na. Iti ayan. Numanin tawagag ti asawak manong naming imsan ng sungbatan ti tawag ko kingkuan. Inagsublin manong naming ni Angel. Mayat mat kiti sadya, Daddy. Nagis lang ang amad-madi. Abay. Happy nga mailasit ni Lolo. Gabutang, agwaramat to saan mga ilasit. Happy nga wampay ni Mami. Tinawagam ka rin. Download ko. Tawagin mo sana ng sumbatan. Ako pa naluto. Siya akong nagluto na. Saan kayo na pananggap trabaho? Gapo ka ni Lolo. Gapo tanaskin nga si kaswag ni Lolo mo. Tatang ko iso na. Sige tang, sige Daddy. Tanong na kayo tumit. Nakasta kayo ni Lolo. Siya tumit yung mga sikasok ka. Nagyaman na anak. Nagyaman na. Nakasasayat kang hobing. Saan nakaskin ni Mami? O yung narot ni Mami? Api kagura ng adan ni Lolo ito. Ikaw na magyaman. Ito, may inayon nga bilang tayo, di ba? Sige, tulungan ako nagluto. Pwede makaluto kami ni anak ko anong name isunti nagboluntaryo nga napan ng ipan tikanan ni Lolo. Yung di man lagsubli. Dapang ko dinanon. Subsubon na gaimpima ni Lolong na. Yung maglakid din at anak ko kaskan kuha ng saan nga imala iti inana. Nakunak tinakan. Nakapangan kaming nagkabsat manong name ititawagak manin ti asawa. Si Mumbate. Abay. Honey, asawa ka, siyempre. Kita, apunin ka. Nagayot ka na di balay. Hoy, asawa na. Ngam na patig amang ngam siya. Kung naman ano, edukada ka. Ala? Saan lang ka edukada? Nagradwar ka matikalin sa. Huwag. Ngam din ako kaya pagtrabaho. Tadakal mo tisuldo mo ko na. Kaya mong trabaho. Hanan? Dawit ka. Sakto lagawin. Nawawanin dito ti amam.
Di mo ka di maamiris, dararamidem nga madi. Abi kaming sika. Abi kami tatayo. Nakaururnos ka nakarag sa nga talo, itanakta. Pagkatapos, adalakay nga pasalsali. Anin nga pasalsali. Natong palent ko nam. Imparamida ko nito pagganan na dito likod. Bagman, nagmalmalam sa anak ka na trabaho. Kung makitam, napukaw mo, tumisangal daw mo, gapukin ko na. Uray pa'y makabulan ti mapukaw ko, basta lagi nagserbi para kinitatang ko. Anak ko, tas lawan ti amam. Ako tinagrigat ko kada itatang ko. Uray dinahanan ko, ako nagrigat ko. Gabot sa mong impaina, uno sa mong impaanak, ti bagim kadakuan. Hindi kahit mo sawan. Kawit ka. Dito pagsaritan ka na siya, ipaawat ko kang kati amin, ipaamiris ko kang kati amin. Hindi ko nakaroon. Nasa isayat pa ni Angel, nga ubing, na maawatan natin sitwasyon ng sikangay. Na nalalay nga orte anak tayo siya, kasta. Siguro. Diyan ka gawawin. Bahala ka. Bye. Sakit din, tibot-bot nga sana kayo kahit agawin. Nung nagawid mo't lahing manong naimi, di asawa. Mami, adan ni mami. Daddy, adan ni mami. Wala mo ganda. Simraklatan ito sila ni nagpalis. Nangangkan, ani, hampay, hindi ka manganin. Kaya mo, itasarang ka. Anad. Magbagaman ni mami. Kung nga dati, amat kasta dati tumugali na. Italang adan ni lolo. Kasta amat din. Ape nga ta. Tapos laad na basol ni lolo. Kaya ko ano? Magbagam to ni mami. Ayan. Pasensya mo ni Manda. Daddy ha. Hamo nga papain ha. Hanggang nga papain. Gusto ba't mga pakanyak? Dagad ka ba't mapikarak pa na siyempre? Nagpong tutak mo. Nabang ko kinita ni tatang manong naming sakbay nga siyempre kakit sila gumita asawa. Tang? Nagtumar kayon? Uy. Nabalik na yo. Pumipigsa kayo? Pumipigsa ka ta makompleto timangan. Kagamiyaman ang kinenjel. Tawa na anusan na kasubsubuan. Ibaglagad din sa inyo yung mahala iti inana. Banyo, maparok man tumadlay. Tirik na. Timanugang yo. Maipaawat tumadlang yung kuwana. Nasaan nga rumbeng nga kagur na ka. Gaputa paset ka, iti pamilyami. Gaputa, kapamilyada ka. Manong naimi, tumakderak kuman, dagsubli akon, itiyan, kasawa. Inita na si putak manong naimi, at tumrem digit tulwa ti amak. Tahan apay. Apag sangit ka. Di nagpakadalagan na. Nagsubli ka ni tiyan asawa. Gusto yan. Numalagip ko. Tigastoy ka kasasahan ko. Nagrigat gayam ti masapa nga mabalo. Tanuad na kumapalang din ni nanang iyo. Tawang kumat problema, gabot anda kami nagtignolo. Ure no awang kayo. Nagrigat gayam ti lumakay. Nagruna no. At na nagiti anak. Nga di damo nga asikasuan. Nagiti naganak kanakuhan na.
Pinarakop ko ni Tatang, Nemi. Tatang, rumbay mo na nagpakawanak ka. Ulit, no amok lang ko mga kastoy ka sa sadyo. No amok lang ko mga binaybayan na kayo ni Lydia. Siya kumatimay, nangalak ka na kayo. Siya kumati na nga sikaso ka na kayo. Kaslayo ang amin pagparparangan. Nga di mi amo nga bigbigin ti utang mi ka. Saan kami ngagpabada, ngagkakabsat Tatang. Ulit no amok la kuma. Nga pinaybayan na kayo, ti Burdek nga kabsat ko. Nga nangitalkan mi ka. Saan ko maibturan ngagbalik kayo nakakasi. Naipanagnig kun ka na kayo dahil nga napatpatag kayo ng ti asawa. Uwan mawatag ka na. Kinagyaman na. Siguro, nung makadanon nakmad ka na gini kakabsat mo, kada duma, kasta ko tamat ti kunada. Nga mo nakmad ka si kasuhin. Nga napatpatagak ng ti asawa na. Nukas pagarigan ta saan kumamata kumanulong ti asawa na. Isungat ka kung kunakanak. Ngalaan na kumamatan niya po, Diyos, tabutawan matan, di ba, itulong ko. Tawang matan, di ba, baling ko nga. Arami din dito, nga kayari ko din. Saan yung asawan na naratan? Ada rason no apay nga si bibiyag kay Pelay. Ada rason na po, Diyos. Ada plano niya po, Diyos, kada kayo na apay nga si bibiyag kay Pelay. Dimteng kayo dito nga pakaragsakan. Tapos rin ka sakit makapagserbiyak mat ka na kayo nga ama. Dimteng kayo dito di yung madlaw nga nakaragragsak ti anak ko. Kaadalulo na. Ado pala di kiti uping di ta nga adalulo na. Kadadalulo na. Adalulo kadalulan. Ngayon ni Angel, awanin di kiti nagandak ti asawa. Kat maragsakan ta adalulo na. Kasi impakita na kada kayo, Tatang. Iso pa hindi magsubsubo ka na kayo. Gabot na maragsakan nga adanayon ti pamilya mi. Kinayo kat di na pa kumakanunong nga mailasin kayo. Di na kanunungan dahil ta. Iso nga tulungan niyo ti Baguio, Tatang, ha? May magasan kayo. Tapos di ka sakit. Makapagsasangot tayo lang mangan. Di man lang namin saan nga kayat ti asawa ka. Di tayo improper na kasangsango na ngamang mangan. Yan, naku matalaga nga manakawat ti asawa. Iso kumakit, tagboluntaryo nga mga sikasukan ka. Ngayon tupay, anak, no di na mo nga asikasuhan ti ama o no inana. Di na tupay maaramin. Anong tulakit ti manugang lain. Saan kayo nga sangit? Inturong na kayo ni Apo Diyos dito silong ko. Tapos nagbiag kayo pa. Tapos nagragsak kayo pa. Tada kayo makitad kanya taragsak. Maragsakan na ka mga sikaso iti amak. Nga nakautangan. At naragsak ni Angel, kapot adalulo na kaskan ka. So, ang tulungan nyo, tibag-iyo, tapos na maimbagan kayo, nanyaman sakit nyo. Pagpapigsa kayo, maimbagan na tapas bado nga imayo. Kung karayo lahat ng agtagtagar-gar ang kasta. Sige, anak. Alawin. Kadaghamalakan ka, Edwin na agyaman. Matulog kayo narotin. Good night, Tata. Good night, anak.
Hampay nga nakaturog ti asawak manong name di sumreka. Iti salad mi kanida agenda iti abay mo. Siring ka pailan. Oin, abay di ka makaturog. Di ka magkarot mauray. Di aramidat kumateket. Umay ko idanon, taulas kan pungan mo. Baga kaya't nangakaida ti amana ko na. At nabayagin na sa mo nakita. Baka si kaida ti paborito ng anak, nakakaida na. So mailiw ka king kuwan. Amo Mirna, diyak maawatan na tapanunod mo. Sabi ko di mo maawatan na tapanunod ko kang gusto ko na. Siyempre nabayagin na saan kayo nagkita. Baka sikat paborito ng anak, sikat ni Mayan na. Nagpipiyapay ni Angel. Kunak man. Maturutan. Narikat mong maawatan ti amin eh. Barbarin. Nung maawatan tumitlandan. Kabigatan na manong nemi imun una ti anak kung hanapan kinilulo na. Tapos siyempre sa dyamat ti nagdiretsuhak. Ay, nagagayam dito anak. Uwin, daddy. Naglayagayam nag-istorya ni Lolo. Naggatas ka. Ay, di tani. Ken, kapota, ti kayat ni Lolo, nangarabit akmat kan. Very good. Nagkatsukaran kayo ah. Maharag sa anak, daddy, dadalulong ko. Sino lang ta, di mo't lagsarting dataimanan. Tintinggit no ka, kasto ni. Baring na malayangan to ba't lang natana. Kung nati doktor. Kadam kat pumipigsa ni Lolo. Uwin, pumipigsa isuna. Alang aradan. Aramidem mo tayo, naskin ng aramidem, ha? Kastangmat. Tatang, ito man daw may gonto iigday tayo, pamigat mo, ha? Sakton di bang tid, daddy. Alo, sige. Sikanton di kayat mo, di sikanton. Intemplahan nagkasawak ti kapek, manong thank you, honey. Bumisito ka, di mo idanon. Nito ang mukbak at iba nagbisito kang ka. Baka gano'n, ibang nabagsitak na nagkapuwak ni tatang, ni muna. Dikat pa nagamayo. Ije ti pagtarusan nyo. Siyak lang tayong tarus ng muna. Ni Angel, imuno ng imsiyak. Tinyaramidan na petit siya. Kaya imbas ko mga sikat mga aramid ta anak mo. Tapos sikat manugang. Ha? Ay, nimimbag pa dya po kong dya manugang. Tanak ka man, bigbigat. Alam yung sarding mo. Amam ka din maragsakan kami kay ni Angel. Tapos ko nga. Ni Angel at alulo na. Siya at tatang ko. Katsika. Anit adda. Awan. Dadal mo mat ipaanak kay ni tatang tabagin. Adda makatugangak ko ng mata. Ay, ako. Lalawagan nyo kumadi, kitinaskan nga lalawagan nyo, di panunot na. Tapos ang kati yung lalawag di panunot ko? Pagbalbalin ng makas na? Exertin mo na. Amang manipod di adda ni tatang, kasat ko, ha? Inakorot di panunutem. Manipod di adda di amam, kastoyen. O, tapnohaan nga kastoy, di ana. Inaramid ko di kayat mo, no mabasang kumarumbeng, nga mailasin ni Suna. Ano balat kahit mo? Pagtalawat, anong konsensya ko? Kitsi ka, saan ka makonsensya? Daddy, mami, anak ko nyo. Ipabuya yun, pwede ba nag-apayo kanyak? Tumakder man of naming ni Angel kat timadayon. O, makitam teramin mo. Siya takin basol? Ipagpakitam timading ugalim iti anak ta. Among ka din nga ibagamis mo ni Angel nga maduto ugalim? Ipaisukon tagtalaw. Bahala ka. Tanapat patigta amam ngim siya. Uri siya kakas pagari ka. Asin ang tapat patigkan ka. Siya nga sawa mo ti amam kas pagari ka tadda ka tibagin.
Butas na ako ng batbateng. Jesus, apo aya. Unay kan mirna. Pati na ginagbuy-buya, kit talaga nga kagura ta ka. Siyempre kakitibisina, manong name ididay tangal daw, tatsak kayat nagapsan man. Di mando, manong name, di masiday. Dan sakit problema ti pamilya mo, partner. Walang problema nga peso. Kapay. Dimdeng nga di na oras ni tatang ko. Sama na kayat asawa. Ano? Nagtaltalawan na. Tapos lang pinagpili. Di amak mo ni Isuna. Kaya, ano nga rin? Siyempre, ang ko kaya pagtalawan ti amak at awan sa bali mga sikaso kang kuwana. No saan na siya? Iti kasi nga sitwasyon na. Nakapsot. Asmado. Awan sa bali ng sagbayan na. Kaya nangalitan. Dari kat makawawat ka asawa. Napiyapay di anak mi. Tamaragsakat at daluluran. Kasi nungat mga sasakayos kong kuha na ita. Bahala na. Numapan na ikat kanan na. Apay nakapupo. Inyaramidak ti pagyanan na. Nga saan nga ti may sa karagit silid. Nako. Sila baboy nga yung pupok mo. Amat kas diyay. Kompleto mo sa dyan, nakamat CR na dyan. Oo instant Wala na taga sa dyan na sitwasyon. Among partner, nabarbay at yamak. Sud ka po nakakahit ko tat sulnit, kada kita kurang ting buwan. No kumamok, mabinabay anti-product miso na. Saan kumanag itong palakas na. Ngayon sa nga balik, addan iso na. Kitsang ko baybayan. Kayat ko nga maimatangan ti anak ko, ti araramid at kinitatang ko. Takas tantumot ti aramidan na, kanya, nukas pagarigan lang. Una, kagangin na ito partner, harigat ngamin no tayong tayo unay. Ante kung mamaabot ti kasta, nung mabaling kat, awan ti makadisturbuan, ti kababil niya tayo. Sige, trabaho na. Sagbay ti pangal daw manong name tinawagag ti asawag. Hello, honey. Abay, nagawid ka? Sayang taga-sulinam, nagawid ka. Nunas kang nagawid Diyak masayangan ti gasolina. Nulagin ti pat. Laging tatang ko. Nagkrigat man yung budget. Abay, kanagkasta. Bakit gasolina? Manayunan budget mo ti gasolina. Maksayan ti sweldo. Hanggang balag, pahimat ka ni tatang ko. Kumusta ni tatang? Nyata mo, di mo lang wala pala kinikita basitan. Kada kanan na nga ron. Tsaka nakaluto. Tsaka ka nagluto. Umanay mat kanyak na ito. Kanin tatang ko nga ron din. Kahit mo sa na takalaban, bigat. Umanay keng ka. Kahit tinarod tatang ko. Amom samat nga dato trason no apay nga saan na kaya jacket tarakin ti pusa kada aso. Tay so pa pakpakadan kasta. Kaslamat la aso pangyargamon kinitatang ko. Anya ka? Ay na hangag kalma. Hantang makapag kinaawatan. No at dito iti amam. Jak kayat apapanawan ti amam.
Takay-kayat mo nga sakto tumalaw, bahala ka. Sige, baam gawid ak. Dam na siya timang pakang kinitatang ko. Anin, siyakon. Kasunod pa ng pakan mo keng kuwana. Hindi, nakitid keng kuwana dyan kanin na. Manganggan mo. Dito lang nga. Si kantot, mangurnos keng kuwana. Dede group, pagrugitan na, no? Kas pagarikan ta, mawara-wara ta kanin na. Ano nga tanong subuak? Subuak, hindi ka pa masubuan. Suntukin din. Agawid na. Ano yun, saklatan? Amo ka rin tayo nung kasan pa ng tratar mo, ti amak? Kasan nun, ungtang-ungtam, bugbog-kawam. Kasan nun, itututudom. Kasan nun, sipatem. Kastalao na yun, kastalay nga, iti pangarig mo kanya, kadakis na. Ano nakakaro? Anin, maam, siyak timang pakan kang kuwan. Subuak no ko na. Gusto bagam. Anin, masursurong kang tumit lang. Kasi ano subuam ta kaslatawi, ang subot kaya, alalos kung kunam. Tay subot masuron, tay subot makapungtot. Tay subot nga awan ayat. Nagawid ak. Bahala ka. Nagawawid ak manong na yun. Nagtarusa ka dagos tayo ni tatang. Tahang, kumusta? Napinas mo na tatak yun. Di kasama tagkubon. Mayon at kung nailan at bagi ko na nak. Naroon ako manumak anak manin. Sige. Ang katangan kaya pagkibding. Dito ni. Itasar ko to yan. Ala, dati imayong rod. Anang atano, data kanigidyo to sa rinyo. Diyak matamong rod, tagkamat kanigid. Ano ya, ano sa inyo, tas mga kaisutangay, pagkibding. Subuhan kayo nga rin. Sige. Lastar kayo, tabangan kayo. Subuhan kayo. Nandiyak amo manong nemi nga dagayang nagsisiim ti asawa. Ito matalyaw ko to yan. Hani? Napagbibuya ka. Niya? Basol tagbuya? Sa bagay. Tapno amom to taramidan. No kasano parang subo mo kinitatang ko. Kaya di parang subsubo ni Angel kang kuhana. Tiyan mo mga buya. Sika man damang subo kang kuhana. Sika ni tuloy mo. Hindi masikaso ko ni Sona anong naming nagsubliak mo na ito pisina. Nangangkan. Ampay. Kaya pa nga rin gagawit ka. Ay mabangkan yung pisina. Hindi ka pinangan. Mga anak doon sa jay. Dito yan. Nagluto ka mat lang kaya? Nagluto ah. Kasi amo ka din nakagluto. So gimata ka karin na tatang. Nagluto ah. Tasya kumat mangpakan kong kuha na. Nag-awit ka mayat. Sige. Gita sa nga rin. Tikamakam ko timangan. Kamal man na manong name ni Angel, timunang nangasikaso ka ni Lolo. Adi? Nunalaing to taiman ni Lolo. Makisawon to katatuyon nga mga anak. Sige. Dada man ang problema ni Mami. Dada lang nga na mga kuna anak. Ganti na may subo. Kan naalas nga buyaan ni Mami. Nung sikat mang subsubo kang kwan. Apa nga naalas? Lolo kisuna. Anak na kamay. Nung sikat mga subok ni Lolo. Man. Di mo pa yung nakasarita ni Mami. Aman. Kinasarita ko. Bagak kang ko na. Mami. Ano ko makakagura ni Lolo? Kito ka di. Ngayon to nagbakat-kakat kas tanto mo taramidak kang kakanak mo. Kunak kang ko na. Ana. Yung bakang tigas dyan? Oo. Apa nga napanulot mo tigas dyan? Kaya na. Ano, anyat aramidem. Itipada mga tao. Kastan tumataramid na ka. Ang kasya, buddy. Una.
No, ayatam ti badam nga tao, ayatan na kawit. Yung no, dangram na kawit. No, pisang kumarubeng. Teka nada nga, no, batuan da ka di ba to? Batuan met idet tinapay. Nga dagarapon na. Ay, shit, dadya. Madiya, tinapay lang ako. Unang yung makagaduan naman nga tinapay niya, nakagarapon, no? Paglako na. Dito taliyawag ni tatang manon nemi magkatawa. Idam ni lolom ni katawa. Maragsakan ka na, lolo, magkatawag di, kung nanin dati. Batun tinapay, tama bato, batun na kati bato, batum idat tinapay, nga dagarapon na. Di ba tangram mo ilang? Kabigatan na manong nemi saan ng itiayan ni tatang tinagtarusan. Tamok na damanin sa jet anak ko. Karuro rabat ni Inche. Ni ko naklan na dakag ni lolom. Siya anak pa nga pan. Rilayin ko dad. Ini mapanak itiayan tiya panakayan na awamat ni. Tang, ayan yo. Awan ni tatang. Pero mo harak na panak tilikod. Tang, ayan yo. Taktoy. Ni, dagan ti sango. Ni, ano ba yo? Pagpadutak mga paglingling at anak ka. Dalusan na gito ni. Baka napaybayan ni na. Ni baka mo. Nasikaso na gito eh. Kumana. Lagad dalusan yung harada. Katin nyo lagi tayo root. Hoy. At ang sarap, kakay-kay ka ni. Makakay-kay, makasaga na. Okay, very good Alay, sige nga, nag-tsa ka yun. Hoy, tada mo tsa. Kaya napudot nga danom sa jaya. Pan nakakwarto. Lingat yun ang peso ni. Di usak to, tamno ba yan? Alala, di pilitan no na yan, di kayo nagbanbanog, namabanog kayo, makabatagas ka na kayo. Mayat, kiti agas nga. Indresete, doktor anak. Mayat. Ure no, tapay lang. Maudi tangal daw, awan to nabigatan. Kita, bagatin palagi piyo, tagubata nga to. Madawando, ha? Oo, na. Ito man liyawak manong nemi tiri daw ti balay. Adad chay di asawa ka nakatakder. Yung tuloy ni tatang manong nemi di alamin din na panagdalus iti sako. Ori sakit kasla jak nadadlaw nga. Nagkaruutan nga naman. Ito naipaigi di talan. Yung masitay ka kiti asawa. Makatulungan ni tatang ko. Baka mabanong ko na eh. Baka kumaro. Natikaw nagpabanong ko na. Nagkita sana ko tamang antal. Sige. Nagrubot kami yung matan nga gama. Tama pa nga itulog piso na eskwela. Sa mapanto pisina. Yung bagat mo kang kinitatang manon nemi nga pakandan di pagganan na di paminsan dyan di kanan na. The angel manon nemi tinapandang ipan. Ngayon nagsubli. Akaduanan ni lolo na. Niya pa kinatuman ni lolo. May makisahong kadatay ni lolo. Daddy. Tapay. Katmayat pa dyan na. Saan mami? Dito lang. Mandi Naslasin tayo. Unang yung, may atin. May man ni lolo. Makapagod pa yun ti ruot. Kapit kumang saan mayat. Lolo, titi mo, plastara ka. Hey, kataintad ko kung mga labay mo. Sumalalabay mo. Nagkutsara ka, lolo, Uwe, apo, uwe. Di kayo greg-gregan, tanang. Kaya ko na. Kaya ko. Ito talyawag na asawak man.
Masusuron lang ta. Buhayin manong mimi, nakasangong mo't laing nga nangan ni tatang. Naging ka ako natin asawa. No, makatulong kayong tatang. Kore no, ukuparan nyo tumalang na tasilat ng bakante. Ngayon mo nang nagsilatan nyo. Kasi nung araw din dyan, ayan na. Kasilat ta. Kore sa latan na nga. Ijayak latan. Sige, nusupayat kayat yun. Ngayon kanyak, tangay, ako matindi problema. Nawan kong kunati anak yun kanya. Yan ti apo ko yun. Di, kaya latan di may sa kwarto. Ijalatan anak. Wah, sige. Ngayon ko na kayat yun nga, umunod ka dito balayan, di rami din yun. Di kayo mabuti nga nakdakilat na talikod. Nga, ano da makastrik nga managdagdagas kat da kahit alisto da nga madangran. Awan di managdagdagas, di aglawlaw, anak. Gusto ti ko na ni Lolo, mami, awang ano ti dagas, iti lawlaw, ng baka dito unag tada. Ana? Kapag katawa ka ito eh. Loko ti anak mo. Awang ka nun ti managdagdagas si aglawlaw, ng danda ka nun dito unag. Sakti dagas, kasta? Lalalala. Hamu patakli na data. Ani. Sa muni kan kay papanon di dahil tangabanag. Nagyaman na kani. Mangan krokin. Nga maawat mo di ama. Tapno di ko ya nga, tapno di ko na nga agam, nga siya kadakasak. So nga ko nga ti anak mo, nga dati unang tidakes. Yung anak, saan nga dakes? Ano na? Nasiyat no kasta dati. Tapno di kasta kat, we are all happy. We are family. O, kita anak mo? Alang anak ta. Kapamilya tayo ni tatang. So nga saan tayo nga idandaduma o idumduma. Tama, idumduma. Saan tayo nga idumduma isuna. Una agad makatulong yan. Kita mo nakapimpintas nakadaldalos ta sangon. Kaya ituloy na ang tupay. Ito numalamta nga, ituloy yun. Aya? O na na. O ito madamdama. Linong mo sa jay. Dadamat kayo. Ngayon ito numalamlangin. Aya? Dalawa na na. Barbaring no. Agtultuloy natin maitod kanyak nga pigsakin sa lunat. Talaga nga napigsa na kita reseta ni doktor na atas. Ito tanong na lang ito data ko ayo, pasmayo, unang doktor, nga isardong yung tuntir tumar. Oren no, kas pagarikan ta napigsa kay tumaten, awan di marikrik na yung ano yan yo. Swerte yung tuntir tumar, madibat no kang kanahin, tumtumar kayo. Makadadail matibagyo kita sobra nga tumar. Edi sumang petak, edi kamalman na manong nemi. Wow, korek na napawaw. Na, agtintinulong na tatang kendi asawak manong. Ngayon tultulod nga si kaso. Di medyo aring na baybayaan nga hardin. Ano yan, dakon? Gusto ko nilingat mo. Dang, napunasan nyo talingat nyo. Dito yan, pagpunas yun. Wala sa magpunas. Siya ko na. Pinunasan na ba't itay ni Mirna? Ana? Pinunasan na itay ni Mirna. Kaso hani? Buwan na. Dati naman makautab bukot na. At pinunasan ka. Inagkakpay apuro na bukot na. Tama nga nagsakit kay tatang ko na. Wow. Abay, maragsakan na kanin. Pero nakad ni. Isong harot nga kinasasalitak ni tatang tay. Hindi mo daw ako takdidispensar. Tang, awanin ti problema? Awanin, anak. Kitusto ti ko lang. Nadaplano ni Apo Diyos kanya. Iso nga dinagpainala. Tapno addaak dito nga, makatulong akmat kata kayo.
Makaitadak iti ragsakyo. Taamok ka na ragsak kayo kaputada. Kat makapagserbi kayo kanya. Kaya nadamot pa maitulong ko. Tada pa ilang serbi. Sunod ko nagtang. Ada plano ni Apo Diyos para kada kayo. Tanuan niya man kiti nagkurkurangan mga anak yo. Sulsul ni tamita. Ya? Kaya naruna kit ni. Nadaan kiti nasaya at napintas nga po ko. Iso man yung teta ni. Lolo, gusto na, mami. Hey, sabi na kayo. Ituloy ang tunubigan. Kit ni, ako pa'y nakaluto, mami. Alam ko na. Tulungan na kagluto, Nadumanong ka. Hindi. Ay, tatang. Iti kwarto nga nagkwarto yung imo na, sa pagkwarto yun. Buwan? Uwan na. Thank you. Kagad-gadan min ni tatang manunimi nga mangan. Kad ko na mismo ti asawak manong. Nga nagdakil ti maitulong na. Iti kaadda ni tatang. Makatulong dito balay? Sala nga pakatulong iti balay, sweetheart. Mailiwak mo't kumadaan ti ama. No saan ko man nga naasikaso, ididig iti nagandak kanya. Tada sa bali nga nang asikaso. Mas lakayat ko. Nasak nagitad mga asikaso kinitatan. Nitatan mo. Nitatan ta. Sorry, sweetheart. Kanagbali nga nakiting di panunod ko. Nagmandigayam din naramid ko. Nagmandigayam din na pampanunod ko. Kada pagyaman naglawan na yan. Mirnani. Tanami responde amin. Awanin di problema. Awanin. Kayat ko. Timadaan. Timay kadunganan. Nga ading ni Angel. Di ba kayat mo timadaan di Junior? Siya nga palang karamidan ta. Karamid ta na. Sakbay nga maturog ta. Manong nemi nakasalsalon atin ni tatang. Wine, agsipot masikaso na nga na yung pagtibagina. Nasustansya ang taroon ti paunag na. Kan kasama tayo manong nemi. Mawat-wat na tibagina. Makapag-exercise. Tamalagsid, ang isot mga asikaso, duwada iti asawak, manong nemi, iti aglawlaw, mapapintas, iti balay. Nagpaipas, nagtapahin manong nemi, iti pagtarak nanda ti manok. Taaw matlat umubra ka ni. Ngayon mapangkito bisina, kapasa ni Angel. Iso, napanunod ang kinitatang. Agtarakin kam ti manok. Adda pamastrikan ni met. Nakababain kang sikat imang bibiyag ka na kami. Sweetheart, man. Oo. Agpreso nga takil tinitulong ni tatang. Ato tanid sa tagayam ti panagtarakin ni tatang. Iso nga, nagdaktil tinaitulong ni tatang mo. Iti kaadda na, iti biyak tayo. Yung nagbaling nga, membro ti pamilya tayo. Awanin, tinagbalin pa yung problema mi manong nemi, ket kasta ori tinagsak mi, idasagutan na kami ni Apo Diyos, ti may kaduwang anak mi. Junior, paison manong. Kasta ori tinagsak ni Angel, taadan adi na, tinagsak mi met kagasawa, taadan duwang anak mi, ken tinagsak ni tatang, taada, nayon, ti Apo ko. Dito nga ron, manong name, iti pagkasalita, kaya thank you, iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan ngayon nag-exit ka, iti Italiana. Thank you, iti laing mo nga nang ibasa, kit sabi ko ma, tadapay na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagitipadak ka nagdingag, ka nagbuya, more power to your program. Tuwing nga ron, yaman nga pagaya mo, Edwin.